Hello guys! Hello, hello! Welcome dito sa aking channel, Polaren 888. Welcome, welcome Scorpio! Scorpio, alamin natin kung ano ang messages, vibration, outcome, sagot sa mga questions mo regarding sa salapi. Ano ba yung pwedeng mangyari? Ano ba yung pwedeng mensahe? Pwedeng mapagkukunan natin ng gabay sa buwan ng Oktubre. Money. Okay. So, mayroon ganitong 4 cards. Scorpio, 44, 51, 17, 48. So, 8, 9, 10, 11, 12, 8, 6, and 5. So, yun yung mga numbers. So, nandito si 7 Chakra Archangel Uriel, Healer of the Ages, Action, Angel of Balance. So, parang yung message sa'yo is pareho lang ng message sa mga Pisces. So, panoorin mo yung Pisces Scorpio kasi pwede makaresonate ka doon. Kasi same lang naman eh. So, ibig sabihin, marami kang mga inaalala sa buhay, financial, ang posibleng ma-resolve ngayon. Pwedeng may mga imbalances ka, scarcity, stagnation, stuck energy, or kung ano man to, na parang, parang nangyayari sa'yo ngayon, or pwedeng sa nakaraan, na kailangan ng balance. So, itong 7 chakra na to, sinasabi na may hinihintay ka. Pwedeng naghihintay ka ng result, positive answers, or kung ano pa man, healing, balance, basta so, kung ano man itong hinihintay mo, resulta, papeles, decision making, sinasabi ng Baraha na napakalawak ng universe, napakalawak ng mundo. Kung feeling mo, stagnant ka, stuck yung energy mo sa isang lugar, sinasabi sa'yo dito na malawak. Malawak yung kung saan naabot yung swerte. So, hindi ka dapat nag-stay lang sa isang lugar. Okay? So, number 6, balance. So, nakikita natin dito yung give and take na energy. So, pwedeng makatanggap ka ng tulong. Yun, pinag-uusapan natin dito financial help. Or ikaw mismo yung mag-share ng iyong financial blessings. So, action, number 17, 8, sinasabi na marami kang dapat na gawin, marami kang dapat na pagdesisyonan, aksyonan tungkol sa iyong pera. So, plano, may mga plano ka, i-execute mo na siya. Marami kang gustong simulan mo na siya. Balance, sinasabi dito kung ano man tong manifestation na minamanifest mo everyday, yan ay ibibigay sa'yo ng universe. So, ibig sabihin, marami ka sigurong utang, marami kang kailangan na bayaran, yun. Marami kang kailangan na likumin na pera, parang ganyan. So, dito sa barahang to sinasabi na magkakaroon ng balance. Okay? Balance. So, kung ano yung mga hindi balance sa pera sa'yo, ay posibleng maging balance ngayong Oktubre. Yun. So, kung makikita mo dito may 7 of swords, ingat ka lang. Mag-iingat ka sa mga taong malapit sa'yo ngayong Oktubre, lalo na sa usaping salapi. Dahil pwede kang, yun na nga, pwede kang ma-scam, pwede kang maloko, or pwede kang madala sa isang hindi magandang impluensya, lalo na sa usaping pera. Ace of swords, sinasabi na paraan para kumita ng pera ngayong buwan ng October. So, i-offer sa'yo ng universe yung pagkakataon para makuha mo. Diba? So, parang ibibigay sa'yo ng universe yung pagkakataon para makuha mo yung tamang diskarte. Okay, pasensya na. Tamang diskarte kung paano ka makaka angat, lalo na sa usaping financial. So, etong 8 of Pentacles na to, parang trabaho siya. Diba? Trabaho, pagkakakitaan, negosyo, ipon, lump sum of money, parang ganyan. So, nakikita ko sa'yo, if
naghahanap ka ng pwedeng lipatan na trabaho, bagong trabaho, may pag-asa dito, 'di ba? May pag-asa. So punong-puno ng pag-asa ang buwan na 'to para sa iyo. Kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, naghihintay ka naman ng result na nag-apply ka na, pwedeng dumating na siya ngayon, ngayong buwan ng October, yung sagot sa iyo. Okay? And dito sa Ace of Swords, sinasabi na huwag mong sasayangin yung impormasyon, yung connection na meron ka sa ngayon, lalo na tungkol sa trabaho. Like, hindi lahat ng tao ngayon may trabaho, hindi lahat ng tao ngayon masaya sa kanilang trabaho. So, if nandyan ka sa sitwasyon na wala ka namang problema sa trabaho mo, sinasabi ng barasay dito na maging grateful ka and pahalagahan mo siya. Okay? Okay, Seven of Wands. Two of Swords. Kaso lang, nakikita ko sa'yo dito, hindi masyadong maganda to eh. Kasi itong Two of Swords is pwedeng relasyon. Nakikita ko sa'yo dito na pwedeng ang isa sa dahilan kung bakit hindi masyadong makafocus yung Scorpio sa usaping pera sa buwan ng Oktubre is dahil sa relationship. Siguro may karelasyon siya na masyadong aggressive, selfish, or siguro yung karelasyon mo, yun, masyado siyang makasarili na iniisip niya lang sarili niya. And ikaw naman, yung purpose mo, yung gusto mo is yung may isaayos yung pamilya nyo, proteksyonan kung anong meron ka. Kaso lang, eto nga yung problema dito. Nahihirapan kang magdesisyon regarding sa trabaho dahil sa relationship mo. Nakikita ko to sa'yo even for the past few months or years na sobrang stagnant yung situation mo eh. Kasi parang nakadepende ka, yung lahat ng actions mo nakadepende sa the lovers, diba? So parang hindi ka makapag-desisyon lalo na kung tungkol sa pera, trabaho, searching for a job, traveling or kung ano pa man. Kasi kiniconsider mo muna yung relationship mo, okay? Pasensya na, pero parang nakikita ko yung relationship mo dito, masyadong ano ka, dehado ka, okay? So, comment down below if you resonated. And last card natin is Ace of Pentacles. Itong Ace of Pentacles, sinasabi na umaayon sa'yo yung swerte. Ibig sabihin, pabor sa'yo yung universe, binibigyan ka ng universe ng pagkakataon para magsimula ng bagong buhay pinansyal, or yun, magkaroon ng security, balance. Ang problema nga lang yun, nakafocus ka sa relationship mo. So, sagabal yung relasyon mo ngayon sa pag-unlad mo. Or, parang may nag-offer sa'yo ng promosyon, pero hindi mo kayang tanggapin kasi ayaw ng karelasyon mo. Or basta ganun, ganun klase ng energy ang nakikita natin dito. So, sayang-sayang yung pagkakataon nito. May Ace of Pentacles, may mga gateway opening, financial gateway na mag-o-open para sa'yo. May mga unexpected na tulong, income. Kaso lang, yun lang. Ang problema mo is nakafocus ka sa relationship. Parang wala kang masyadong focus ngayon sa pera or sa yung relasyon mo sa pera is tinitake for granted mo kasi mas pinapriority mo yung relationship mo sa emotional, lalo na kung asawa, live-in partner, or girlfriend, boyfriend. Okay? So, thank you guys and see you again. Bye!